Good morning! Mamaya ilabas ko kayo, doggies. Ayan. Bantay muna ako sa kalbong ito kasi bababa si papa niya sa bayan. Tara, diretso ang bruha, oh. Kalabas ng pinto, puntang gate. Kala mo naman eh. Marunong ka dito? Ha? Happy Saturday, guys. Pauwi na naman tayo. Oo, careful ha, careful. Ha? Nagapunta. Sabi ng mga ano na nalulukot na daw sila at pauwi na naman kami. Pabalik na naman ang Pasay. Yun. Eh, syempre, balik ano na naman tayo, trabaho, tapos na bakasyon. Ang bilis na! Ayan. Buti na lang talaga eh. Inagahan namin yung pag-uwi. Kasi kung nung ano lang, nung Webes lang, sobrang bitin. Ano, Gigi? Tignan mo, nag-enjoy sila. Pero tinan nyo naman yung inano ko, nilaki ko. Oh, siguro mga 3 kilo yung ano, tinaba ko. Pero okay lang yan. Anin ko na lang. Babawasin ko na lang sa diet. Diet tayo. Ano na? Ano na? Ay, Diyos ko Lord. Oh my God. Uy, ang bilis-bilis mo manakbo, bata ka. Uy, ayun si Ate Shane, no? Ate Shane. Ano na? Ayun si Ate Shane. Nakakaloka ka. Doon lang, doon lang. Slide, baby, slide yan. Woo! Pag yan, dumiretso sa ilalim ni Tonton. Slide, slide. One more. Woo! Tuwan-tuwa. Nagkayayaan bigla sa ano, sa bundok. Mga tulog pa kasi mga kasama namin eh. Sabi ko, tara may, kaya tayo sa taas. Nagkasaka yung bundok ah. Opo. Nagkayayaan bigla eh. Yung mga kasama, di kami na lang. Hello, Buchi, Buchi, Buchi. Nakalimutan ko, Buchi, yung treats niyo. Ay, sus. Sorry. Sorry. Ay, sus naman talaga. Uy. Ay, sus. Ay, sus. Sige na. Balik ka na. Dali. Ay, sus. Ay, aray ko. Hi. Itong dalawang ano to. Kulit. Hello. O, ba't dalawa na lang sila? Ayun. Ay. Yun na. Ay, sus. Ay, sus. Kagulo na. Ay, sus. My God. Ay, Choco. Excuse me, dali. Papasok tayo, dali. Ay, saan pa ba nakasabit to? Ito pa pala. Hi. Ay, sus. Ano? Ay, si Choco, oh. Choco. Ba't nakatali ka pa, Choco? Choco. Ay, Choco. Ba't nakatali ka pa? Nag-away ba kayo? Huwag na masyado ma-excite. No. Nag-aaway to, may dalawa. Kaya pala nakatali si Choco. Up. O, dito na tayo. Aray ko. Side. Ay, ingay. Ingay. Ano? Jesus. Mukha mo, tatay mo. Anak ni Groot. Yung mga anak ni Groot to eh. Himagi. Ano, Choco? Galing nga. Di na bumalik yung cancer mo, no? Na? Very good. Ay. Sige na. Kalma na. Yan. Kalma.
Pati mga mangga dito, oh, nalalaglag lang, oh, sayang. Kalabaw pa man din. Ang dami, oh. Ito baka pwede pa. Namulot. Sakto yung akyat namin, oh. Hindi masyado mainit. Makalimlim. Mukhang uulan. Pero, pababain mo muna kami sa bahay. Ano, Lexa? Di ko alam kung sino sa inyo si Lexa, sino si Tokyo, eh. Yung kinuha namin to sa, sa Rizal. Nakakala ko, kasing ni Conan, hindi pala. Scam. Scam kayo. Char lang. Pero love ko yan. Siyempre. Love ko yan, eh. No? Sino sa'yo si Lexa? Sino si Tokyo? Ay, kapatid. Sino? Si Dayan? Oh, mayroon na kayong kakosa na naman. Huwag nyo nga awayin ha. Balugbugin ko Si kayo. Kulit, ayun o, tinali din kasi nangaaway. Kasi ito talagang dalawa ito mapang-away eh. Mapang-away. Tapos soon, magjo-join din dito si si Kara. Ito yata yung nakatruma ko. Oh, wawa mon. Trauma. Quiet! Tuwan-tuwa kay mama. Usot! Diba? Saya niya. Nakatakbo talaga. Ding! Pasok ka, Ding! Takbo ka, dali. Pahabol ka sa mga aso. Dali. Dali. Sarap. Ayusin mo. Mas okay nga dito si Kara. May makakatakbo ng ganyan, oh. Oh, oh. Oh, halawag, oh. Oh, oh, oh. Usot! Dali! Takbo, takbo. O, Dayan. Huwag nyo awayin ha. Kosa, oh. Diyan ka na. Oh. Oh. Takbo, oh. Oh. Sa'yo, oh. Si sana, si Cassie, no? At saka si Kara. Ang sarap dito, nakaka-relax, guys. Sobra. Takbo, dali! Dali! Ay, sus! Takbo na, dali na! Takbo na, dali! Ayoko sa'yo. Pinatay nyo si Lagot! Itong dalawang to, killer eh. Pinatay si... Sino nga yung pinatay nila, me? Chichi. Si Mocha. Bad. Si Yuna. Tsaka si... Sino to isa? KitKat. Ikaw KitKat, ah. Nilagyan pala ng extension dito na Ate Jean, oh. Hugasan ng mga kainan ng doggies. Oh, lahat stainless. Ding dong! Dong dong! Ding dong, ding dong! Ay, ganun para yung mo talaga eh, no? Kahol mo. Naunguna na kami ni Rika, guys. Handa ni Shane. Ayan, kahapon yung birthday niya, pero ngayon yung ayan, ngayon lang nagluto. Pinakantaan ko siya kanina. Sabi niya, asan na cake? Asan na cake? Kain tayo, ah. Kasi magnonomo kami. Ito ang sarap, oh. Biko. Parang narinig ko si nanay kanina. Dito ba? Tapos sotanghon. And then yung pasta. Yummers. Nag-upisa na nga sila sa labas eh. Tequila na ba yan? Sige, pass mo na ako. Sige, asa na? Bakit ang lalaki ng asin natin? Kapalalaglag. Laki ng asin.
pa din. Dapat na pa inumin yun. Init. Medyo dip-dip. Join na natin itong mga kapatid ko. Minsan lang this. Wala pa sila yan. Naligo pa ata. Mahal kasi sa Mahal ka. Ayan, pumasok na ako guys. Medyo nahihilo na ako. Ayan. Time check, it's 10:38. So, last day na namin tomorrow, Sunday. Tapos, ang biyahe namin Monday na madaling araw. Kasi ayaw namin sumabay sa bukas, Sunday. Kasi magbababaan din yan, babalik din yan sa sa Manila, yung mga nagbakasyon sa kanilang mga probinsya, diba? So, na-experience na kasi namin yan 3 years ago ata, yung nagbakasyon din kami dito, and then sumabay kami ng Sunday pabalik. Yun, Diyos ko, sobrang traffic talaga. So, Monday, madaling araw na lang kami. And, ang Monday nga ng madaling araw, baka traffic pa din yan eh, pero at least hindi kayo ka-traffic kapag ka-Sunday mismo talaga. So, anyway, ayun guys, nag-ano pa rin sila, makanta pa rin sila. Wala naman ang inumin. Kasi konti lang talaga binili ko. Tapos yung ibang beer, tinagaw ko. Kasi ito si Daddy. Halos ginagabi-gabi ang pag-iinom ng beer dito. Alam naman yung bawal pa siyang uminom eh. Diba sobrang tigas ng ulo. So, ayun lang. Napa-shot-shot lang din ako ng konti. Pero hindi naman ako sobrang lasing. Ano lang ako, inaantok na lang ako. So, yeah, mag-skincare lang ako. Then, ayan, may natapos pa ako ditong i-upload ko na. Yan. Bali, nagdadalawang upload ako sa isang araw. Kasi gusto ko matapos agad at meron nga akong mga gagawin sa Monday. Pero balik na store. So anyway, good night guys. See you tomorrow. Antok na talaga ako. Bye!